welcome to another Foodie Ideas, Tips and Suggestion video. And for our movie night tonight, ang lulutuin namin is napakasarap. Sobrang sarap. Pag nakita nyo guys, matatakam. Ha? Ah, nakita na nila? Sa umpisa? Ah, pinakita ba sa umpisa? Sus, hinahype ko pa pala eh. Nakita nyo na pala. Okay, sige. Papakita na lang natin kung paano namin niluto, okay? Let's go! Onions and garlic. Tapos crab meat. Nagbebenta rin pala kami ng crab meat. And then basil. And then noodles. Tapos butter. And then all-purpose cream. Yeah. So first, put the butter. And then onion. Lagi kong inuuna yung onion para mag-caramelize siya muna. And then susunod ko na yung garlic. So yan, nag-transparent na yung onion. And then you put the garlic. So next is the crab meat. Yan. Nagbibenta kami nito. Sa Facebook, pwede na ako na-message. Hello, kamusta? Hi! Guys, sorry nag-deliver kasi ako kaya medyo nawala ako ng saglit. So, I'm back! So yan, ano na ginagawa natin ngayon? Nawala ako ng saglit, hindi ko na alam kung ano nangyari. Crab meat na nakasalang na okay na. Sabi mo yung page natin sa Facebook. Nagbibenta pala kami ng mga crab meat. So i-check, ipopost ko yung yung link ng page namin sa description. Check nyo na lang yan. Thank you! Yung Facebook page namin. Right? So next is the basil. Next is salt. 2 pinch of salt. And then pepper. Tapos ito, kinuha ko sa water doon sa pinakuluan ng noodles. So yun yung ilalagay ko na sa tapos hintayin lang natin siyang kumulo. Doon nalagay ko na yung cream. And then next is the cream. Kung wala kayong cream, pwede kayong gumamit ng evaporated milk instead. Tapos lagyan nyo na lang ng cornstarch na may flour na may water para lumapot siya. Mukhang yummy na yan Guys, taste test. What? Sarap! So next is we put the cooked pasta. Hindi ka ito pakuha sa pang-pork. Ano mukha mo yung sa chiboy na ikaw ino-order? Walaan. Eto na.
Hi guys, I'm back again. Medyo busy lang kanina kaya medyo nawawala-wala ako. So, luto na yung pasta. Napakita ko naman sa iyo yung ating side dish. So, ito yung side dish natin. Kung nakita nyo sa video. Pure Food Stay on Shrimp. Ready to fry na siya. Bigay ito ng ng mami namin. Hindi pa namin natatry ito eh. Natry mo na ito? Hindi pa. No. So, first time namin natatry ito. Tingnan natin kung masarap. So, ito na. Ang cute pala na itsura niya. Akala ko mahaba. Akala ko para siyang tempura style. So, talagang mukha talaga siyang shrimp na binred lang. Ayun na. Nakita niyo ba? Madilim ba? Wait lang. Something like this. Yan. Diba? Cute, diba? Mamaya matry. Mamaya sabihin ko ako ng lasa nito. Masarap po hindi. Siyempre hindi. Siyempre masarap. Char. Uy, bilis maluto. Okay guys, see you sa taste test natin. Okay, nahuli man tayo sa pagluluto. Hindi tayo papahuli sa tikiman, syempre. Titignan natin yun. Oh, ang sinawit na. Ay, sakit. Oh yes, it's very nice, sir. Tignan natin ito shrimp. Tiny shrimp. Anong pure foods? Dami naman Dami. Oh yes, it's very nice, sir. Sarap guys.